Hello, welcome to my account. Thank you for subscribing, and to those who are not yet, please subscribe and like this video. So today we're going to demo how to put a wallet address to our captcha account using our Coins.ph. So it's just a brief discussion for Kizen. It's like a philosophy of Japanese. So today we're here already in our captcha account. So punta po tayo sa ating dashboard. Yun yung pong sa taas na nasa horizontal line na naka-white stripes. O naka-white line po. So, doon nyo po siya i-press. Ito po yung nasa loob. Nandyan yung mga salt captchas para sa workers or mga affiliate program. Dito nyo makikita yung mga referral link nyo po pag nagka-account na kayo. Sa mga wala pa po, ilalagay ko mamaya sa aking video na to yung link description para makapagsimula na rin po kayo. Kasama na po yun ng Coins.ph sa mga wala pa po. So, ito yung overview kung nasa loob ng captcha account. So, mamaya, i-ano natin kung paano ilalagay ang ating wallet address doon sa may payout. Doon nyo po makikita yung sa may payout history. Dito po sa may under sa balance, itong apat na naka-blue, yung sa pangatlo payout history. Diyan po natin i-click ang ating wallet address para mailagay po natin kung ang ating ayan po. Pag press nyo siya, ayan, lalabas na po yung payout. At may mga wallet address na po na nakalagay katulad ng Wave Money, Perfect Money, Bitcoin, Advance Cash, Apple.com Payer, at saka AirTM. Maganda sa captcha.com kasi nga wala po silang charges. So, konti lang din. $1 for example, for Bitcoin, pwede nyo na siyang i-cash out. So, maganda po talaga siya. Sa mga iba naman, 0.5 cents lang ng USD. So, dyan sa my purse, dyan natin ipipaste ang ating wallet address galing sa Coins.ph. So, check nyo lang po kung wala po kayong wallet po or Coins.ph account. Ipipaste ko po yung link. So, pupunta tayo ngayon sa Coins.ph. Updated na po yung Coins.ph ko po. So, kailangan natin mag-touch ID kasi enable ko po siya. So, ito na po yung itsura ng Coins.ph kung sakaling mababaguhan kayo kasi naka-updated na po siya. May bago na po silang mga style. So, punta nyo sa taas. Merong PHP, BTC, Bitcoin Wallet, Ethereum, ETH, BCH, at saka XRP, which is Ripple Wallet. So, click nyo po yung BTC at click nyo po yung receipt. Ayan po, may show my BTC address. Yun yung i-click natin para lalabas yung wallet address natin, which is the Bitcoin wallet. So, pag ipipress nyo po yan, lalabas po yung yan, QR code or kaya yung letters. So, kung meron kayong Google Authenticator, ibang apps po yan siya. Pero pag wala, i-paste nyo lang po yung nasa box na letter or numbers na mix. At siguraduhin nyo po na, na tama po yung naka-paste nyo po. Pag ipipaste nyo na po siya doon, balik sa my captcha. So, babalik po tayo sa my captcha. At ipipaste natin sa my first na bar. Ayan po. I-check nyo po siya at i-paste ng maigi. Laging tandaan, i-check nyo pong first 3 digit at saka last 3 digit na mga letters or numbers. So, para maging sure po tayo na yun po yung pinaste natin.
galing sa ating Coins.ph. Pwede natin balikan para ma-sure po tayo na yun po talaga yung address natin. Ayan, sign in lang po ulit. Sa mobile ko lang po siya dinay mo sa PC. Mas madali kasi pag mobile actually. Ayan, 32B ZBK. Balik po tayo. Check natin. So, 32B ZBK. So, tama po siya mga kapisan. So, ngayon, pag na-okay na siya, tagay na lang po ng change at ito po yung mangyayari na. So, may nakap sa payments, automatically meron siyang available funds, USD minimum withdrawal amount is $1. So, ibig sabihin, Bitcoin po yung gamit natin. Kasi nga, $1. Pag gusto nyo naman mag-change wallet, pwede nyo rin siyang i-change yung change wallet. So, ilagay lang po ulit. Same lang po yung sistema, pero sa ibang bansa, depende kung ano po yung gagamitin. So, mostly sa Filipino, kabisado na or alam na natin kung ano yung Coins.ph. So, ayan. Ano po yung wallet address ko po, which is Bitcoin. Kasi Bitcoin po yung pinili natin. Ayan. So, ito sa may dashboard, yung may 3 lines sa upper right side, sa taas. Diyan po natin makikita ating dashboard. Kasi po sa 2CAPTCHA, meron silang for developer, for worker, at saka for buyer. So, marami po silang options. So, since worker po tayo, makakalagay po dyan naka-emphasize na worker pag i-click mo yung dashboard natin. So, may mga options. So, sign up ko na po. So, sana maging helpful to. At saka,